So what's up guys? Kumusta? Ngayon po ay ibabahagi ko sa inyo yung isa pong apps na maaari po nating gamitin sa paggawa ng mga anime o animation. So, let's go guys. Ayan, ito po yung sinasabi ko na app sa inyo guys. Sa bandang kanan po, ang Flip-a-Clip. So, buksan na natin guys. So, ayan. So, dito po guys sa apps nito, ayan, try natin gumawa guys. Name ng project, ayan, halimbawa YouTube. Create project. So, ayun guys, ito yung pencil. Ayan, pwede natin siyang iba-ibahin. Ito guys, may mga iba-iba. May pencil, may crayon. Ayan, madami pang pagpipilian guys. Tapos, ito naman guys yung eraser. Tapos yan. Tapos yan. Basta guys, i-explore nyo na lang kapag na-install nyo na po yung apps. So, tingnan natin guys yung isang example ng anime na maaring magawa natin sa apps po na ito. So, ito guys. Ayan. Ito po guys ay tingnan natin. Ayan. Binubuo po ito ng 32 pages. Ayan. So, ito guys, sa 32 pages na yon, hindi naman ibig sabihin nun na every pages ay paisa-isa ka magdodrawing sa bawat page. Kasi halimbawa yung page number 1, pwede mo siyang i-duplicate na lang sa page number 2, tapos i-erase mo na lang yung part na kailangan mong palitan o yung mga part lang na dapat baguhin para sa project na ginagawa mo. So yung 32 pages na yun guys, ay ito na po yung animation na nabuo doon guys. So yun, panoorin na natin guys. So wait lang guys, kasi may ads pang sumingit eh. So yun na nga guys, bali ganun yung mga maaari nating magawa na animation sa apps na ito, Flip-a-Clip. So yung mga animation na yun guys, pwede po natin yung gawing content sa ating mga YouTube channels. Halimbawa, wala tayong may content sa time na yun. Pwede tayong gumawa sa apps na ito, tapos yun yung gawin nating content. Katulad ng ginagawa ng karamihang YouTuber, kung saan mga animation yung mga content sa YouTube channels nila. So, ayun guys. Ayun. Yun lang guys. Salamat po sa panonood sa aking ibinahagi ngayon. Salamat.